Good morning guys! It is Thursday and I am editing my... Actually, natapos ko na siya i-edit. Check ko na lang siya kung okay yung clips para ma-save ko na. It is a makeup look. Sneak peek right there. Yeah, so walang voiceover, ano lang talaga. Music lang talaga ng background. But yeah, I'm done with it. And isa-save ko na siya. Sobrang boring ng araw na to guys. As in, naka-edit na ako ng isang video. Tapos, mag-edit ako ng isa pang video, yung lip glaze na review. I have 2 videos na ready to be uploaded na. Edited na sila, so okay na yun. Anyway, I will do my 10-minute workout and then take a shower later on. Watching Dual Survival right now. Actually, napanood na namin to kagabi, kaya lang wala akong choice. Kasi walang ibang magandang show sa ibang channels. So, I really don't have a choice right now. It's so boring. This day is so freaking boring. Having my dinner right now. Nandito ako sa sala kumakain. And my drink for tonight is the Monte Pineapple Juice. While watching, actually, hindi ko gusto yan. Wait, ano ba to? 24 oras. Okay, panoorin ko na lang. Morning guys! Nandito na naman ako sa tindahan. Maghahanap na naman ako ng coffee. Wala pa rin kaming brown and creamy. Hindi pa dumadating yung ahente na naghahatid kay mama ng brown and creamy. Actually, dumarating sila every Monday. Kaya lang last Monday wala kami. Nandito, creamy white, greatest white. Yung greatest white, tinry ko siya. I don't like it. Parang sobrang sweet na. Yeah, gusto ko talaga yung brown and creamy. So, siguro cappuccino na naman ako ngayon. Hi! I'm going to clean my room. Sobrang dumi na. Ang daming buhok. Bilis magkabuhok ng room ko. Nakakaloka. Ako lang naman mag-isa lagi. Tapos, well, of course, buhok ko to lahat. Pero nakakainis. Ang daming buhok. Okay. I will clean my room and then clean my vanity again. Nakakainis. Laging sobrang maalikabok na naman. And, yeah, that's it. That's what I'm gonna do. Nagbuhol-buhol na naman itong kwintas ko. Nakakaloka. Ang hirap na niya ayusin. Hindi ko alam kung bakit siya nabuhol. Tinatanggal ko kasi yung necklace ko before ako maligo. And yun, pagbalik ko, wala na. Bubuhol-buhol na siya. And nakakapagod na siya ibalik. So, dyan ka muna ha. Oh, wait. Lagay ko lang siya dito. You belong there. Ayan. Okay. I will try this one. Ito yung nabili ko sa SM. Na-haul ko na to eh. I'm not sure if the haul is already up. Or actually, the haul is already up. Yeah. And then, ang maganda dito sa necklace na to, eh, itong pendant niya guys, napapalitan ng nito. I will show you ha. O, diba? Sabi ko maglilinis ako. Mamaya na. Suot muna ako ng necklace. Kasi dapat may necklace kapag naglilinis para happy ang lahat. O, diba? Itong pendant niya, napapalit. Wow! Tsaka ng kulay tingnan. Parang fake. Sabi nung babae, 925 silver daw to. Tapos, ito. So, yung pendant niya, natatanggal mo ng ganun. Tapos, napapalitan mo nitong malaki. Nito. So, galing siya dito sa earrings. Tapos, napapalitan mo siya ng bonggang-bongga. Like that. So, yan. Ang ayaw ko lang sa kanya, sobrang bigat niya. So, parang ganyan yung itsura niya. Gusto ko lang sana yung dainty. Actually, I don't like that. I like the original pendant. So, let's go for that one. Gusto ko yung parang nakadikit lang sa skin. Nakadikit sa skin? You know what I mean? Yung parang hindi siya super like babatingnan. Gusto ko bilhin yung necklace sa, ano ba tawag doon? 925, ano ba yun? Yung mga model nila, si Kim Chu, si Gerald, yung yung silver din, yung mga 925, and day ko na maalala, ano ba yun? Unisilver, yeah. Gusto ko sana bumili ng necklace doon, yung mga pambatang necklace, kasi ang liliit, ang didainty ng mga necklaces nila. Kaya lang, nung pumunta ako doon sa SM, tapos naghahanap ako ng mga necklace, nandun ako, namili ako sa mga maliliit na necklace, sa mga pambata, tapos sabi ng sales lady, ma'am, hindi para sa'yo yan. Parang, hindi pwede pumili sa pambata? Sabi ko, gusto ko kasi yung maliit. Tapos pinakita ko sa kanya yung necklace ko. Sabi ko, gusto ko kasi ganito kaliit. Sabi niya, pambata po kasi yan eh. Sabi ko, bakit ba? Gusto ko ng pambata eh. Yung sales lady talaga minsan, nakakaloka. Parang, can you just let me do what I want?
pwede mo papiliin mo na lang ako ng kahit na anong gusto ko. Kaya hindi ako bumili. Kasi ini-insist niya talaga, ma'am, hindi para sa'yo yan. Pambata yan. Parang, okay, fine. Hindi na lang ako bibili. Anyway, kailangan ko na talagang maglinis. By the way, kung hindi niyo pa alam, it's $399 for this necklace. Tapos, free na tong dalawang earrings na to. Ito, may ganito din si mama. Ayaw niya kasi mabigat. Sabi niya, ang bigat-bigat daw sa tenga. Tapos yung mama ko, ang laki na ng ng tenga niya, ng butas ng tenga niya kasi ang bibigat ng mga earrings niya. Tapos meron pa siyang earrings before na as in mabigat talaga tapos nakahang. If you know what I mean. And ayun, sobrang laki na ng butas ng niya, ng tenga niya. I will remove my nail polish. Tapos ko lang kumain ng lunch. Naglinis ako kanina and okay na, malinis na. Perfect. Ha? Hello, over? Malikabok na naman. Hala, over ha. Over. Literally, mga 1 hour ago lang ako natapos maglinis. Ngayon may alikabok na naman. Bongga. Saan ang galing ang alikabok? By the way, I've been loving this nail polish remover. Tama talaga si Miss Anne na maganda ito. Natapon ko siya kaya ganito na lang karami. So, kung hindi ito natapon, actually hindi ako nakatapon, kapatid ko. Kung hindi ito natapon, mga dito pa to. And ilang weeks ko na ba ito ginagamit. Matagal na, diba? So, I have white nail polish on. Medyo nag-chip siya ng konti sa gilid-gilid lang. Gusto ko yung my posh na top coat kasi nagtagal siya. Bongga ha. Bukas na ako mag-paint ulit ng nails ko. Hindi ko alam kung anong color ang ipipaint ko. Some of you guys really like the nail polish that I had on last time. Ito yung coffee brown from Sassy Nail Colors. Si Charlene from Pretty Angel Shop, nag-message siya sa akin the other day. Sabi niya, meron daw siyang pinadala sa akin. I do not know what it is yet kasi sabi niya surprise daw. So, sana matanggap ko siya ngayon kasi wala lang. Gusto ko lang maging happy. Gustong maging happy. Excited na ako kasi hindi niya sinabi kung ano. Sabi niya surprise daw. I'm going to peel this pipino. Meron kaming ang lalaking pipino, guys. Look at that. Galing to sa auntie ko nung pumunta kami nung Monday. So, I'm gonna peel this small one para makain. Kasi kapag dito lang to, tapos hindi binalatan, hindi kakainin to. And then, I'm also gonna slice it into pieces. Ang laki ng pipino. Ay, ang bango, grabe. Ang bango ng pipino! Ang bango ng pipino! Do you like pipino? Yes, you do. Ano ba sarap na gawing sauce? Vinegar lang, diba? Hindi kasi ako masyado mahilig dito eh. Si mama naman kasi humingi nito. Sabi ko sa kanya, isa lang yung hingin. Kasi alam ko naman na hindi niya makakain to. Ang dami, tapos ang laki pa. Napaka-juicy ng pipinong attach. Oh yes! Oh yes! Lagay natin dito. Oh! Yeah. There you go. Done. It's time to tupi. Oh my God! Oh, naapakan ko siya ng konti. Shit. My goodness. Wait, paano ako makakalabas na to? Bakit nandyan yan? Ew! Ano na, paano na ako makakalabas nito? Nandun yung door. Wait. Shit, nakakaloka. Meron ako nito, okay. Okay, wait. Wait. Sana ma. Wait. Wait! There. Oh my gosh. Tatawagan ko yung kapatid ko. Nakakaloka. Naapakan ko talaga ng konti. Wow! Kinuha ko to sa taas. Nalagyan ko na yan. Doon. Tapos ito lalagay ko rin. Mabango to ha, in fairness. Ay, nakakaloka yung cockroach. Ito sa gilid-gilid. Nandyan pa rin siya. Ayaw kunin ng kapatid ko eh. Nanonood pa kasi siya ng TV. Ayaw ko muna pumasok dun. Baka makawala pa yung cockroach. Lalagyan ko na din ito, yung kwarto ko. Para happy. Kills 99.9% of germs and viruses. Talaga lang ha? Yun, wala na. Kinuha na ni Merwin. Naloka ako sa ipis. Nakakainis. As in, nataapakan ko talaga siya ng slight lang naman. Pero, you know, mafe-feel mo yung...
Okay, I'll start folding these clothes na inano talaga ni ate o section pa talaga niya ng bonggang-bongga. Siya na kasi kumuha nito sa sampayan. Ako pa rin pagtutupi. Going to eat lanzones! Yummers! While watching The Voice. Old episode na yan, tsaka. But wala akong choice kasi walang ibang magandang show. Morning guys! Nandito na naman ako sa tindahan. Now, I don't know kung anong kakape ko. Nescafe 3-in-1 bar. Itong coffee ko astig. Kasi naubusan na kami ng brown and creamy. So, siguro ano ba masarap? Ito or ito? I don't know. Ito, meron din tong creamer. 3-in-1 na din to. Ito na lang. Ito na yung kinuha ko. Tapos nakita ko to. I have my OTAP right here. Let's go. Kulang yung sweetness niya. Pero okay lang naman kasi OTAP may ano naman siya. May sugar. Tapos meron din akong cream cheese. And then I'm watching American Ninja Warrior. Sana ito yung finals kasi hindi ko pa napanood. Actually, tapos na to matagal na. Pero paulit-ulit, diba? Pero hindi ko pa to napanood. So, sana ito yung finals. I got a package! Kahapon ko pa to hinihintay. So, kasi dito na. I think it's from Pretty Angel Shop. Yes, sir. Let's open it! Let's open it! Okay, we'll see kung tama ako kung from Pretty Angel Shop talaga to. Hindi ko alam kung ano laman nito. Sabi niya kasi sa akin surprise. Tapos, nanood ako ng haul ni Purple Heiress kagabi. And yung sinabi niya na I have some stuff from Pretty Angel Shop. As in, finorward ko talaga. Kasi ayoko makita. Kasi nga sabi ni Sherlyn, surprise daw. So, iyan. So, tingnan natin. Ano kaya to? Oh my gosh. I have no idea at all. Hair reconstruct. Pambuhok din. Wait, Pretty... Oh yeah, Pretty Angel Shop nga to. Wow, guys! Ang dami! Ano to? 1 minute hair treatment. Tapos... Naturactor! Hala! Binigyan niya ako ng Naturactor! Tinanong niya ako noon kung gusto ko, kung nakatry na ba ako nito. Hindi pa ako nakatry. Oh my gosh! Is it the foundation or what? Wait, ano to? Ano ikaw? Ano ba to? Foundation or concealer? Hindi ko maintindihan. Wow, I need to ask her what is this. Oh my gosh, ang social ng packaging ng Naturactor, ha? I'm so excited. 1 minute hair treatment for sensitized hair. It looks like that. Wait, ang dami. 2, 4, 6, 8, 10, 12. I still have the Verdon, which I really love. And galing din yun kay Sherlyn. Oh my gosh, I can't wait to use this. Pag nagustuhan ko to ng bonggang-bongga, ay nako, ewan ko na lang. Wow! Ano ba yung sinabi? Wait, may nag-text si Papa, wait. Ay, kala ko naman kung ano na. Nagtanong lang siya kung may pagkain pa ba kami ng aso kasi naubusan na hindi pa ako nakabili. Kasi nga, di ba, ang hirap, walang sasakyan. Ay, nako. Hi guys! Katatapos ko lang mag-workout. As in, sobra. Gusto ko kapag nag-workout ako, hindi ko in-on yung aircon para pawisan talaga ako ng bonggang-bongga. Anyway, I'm gonna redo my list for October. Ito yung October video schedule ko. Na ano kasi, nagkamali ako sa unang lista ko. Parang may mga video ako na nilagay na supposedly hindi para sa date na yon. So, I need to redo it. Time to take my shower na. I will use this. So, gagamitan ko isa lang. I'm not sure kung yung isang sachet talaga gagamitin ko kasi sobrang nipis ng buhok ko. But we'll see. I'm gonna take one and sana magustuhan ko siya. May isa na namang natanggal, oh. Oh, di ba, bongga? Ginamit ko to. And super ganda ng buhok ko, guys. Basa pa to pero makikita natin yan pag ano na talaga siya, dry na talaga siya. Hindi ko lalagyan ng Claril to para makita talaga natin kung oh my gosh. Hindi siya ganun kabango like Verdon. Sobrang bango kasi ng Verdon. Parang medyo may medicine na naamoy siya, pero okay pa rin naman. Kasi hindi naman naaamoy na ngayon. And I'm so excited, 500 pala to. Tinanong ko siya kung magkano 500. My gosh, thank you so much. Malapit na matuyo yung buhok ko and I have a really good feeling about this hair treatment whatever. Parang may magiging bagong paborito na naman ako. Hindi nga lang siya ganun kabango, but you guys, it is so nice. Okay, mag-a-apply ako ng mask kasi para wala lang, gusto ko lang mag-apply ng mask. Actually, gagamitin ko sana yung
collagen mask na pinadala sa akin ng Hermosa Shop. As in, inano ko na talaga siya. Diba, lalagyan pa ng tubig yun eh. Yung parang gray, na parang mud. Lalagyan pa yun ng tubig eh. Kaya lang, paglagay ko ng tubig, napadami yung tubig. Umapaw. Natapon. Sorry. Pero, I will use this. The W2 mask. Ito ang itim nito eh. Tapos masakit pa to sa mukha. Actually, ginagamit ko lang naman to para maubos na siya. Pero, hindi ko to i-repurchase. Kasi first of all, sobrang mahal nito. Tapos, sobrang sakit pa. Masakit na sa bulsa, masakit pa sa mukha. No thanks. Kakain ako ng lansones before ng dinner kasi wala pa kaming ulam. So, lansones muna. Gutom na ako. Dadalhin ko to sa taas. Yummers. Dami oh. Dami oh. Yummers. My hair is so nice. My hair. Ooh, nice. Morning guys! It's Sunday. I'm watching The Voice. Ang gwapo nitong lalaking to, oh. Siya yung taga-Hungary. Wait. Yan. Ang gwapo niya. Gusto niya daw piliin si Pharrell. Pero si Pharrell hindi pa umiikot. But yeah, I just had my coffee, which is right here. I don't know if you can see, but it's right there. And then on top, that's my breakfast. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung buhok ko. As in, sobrang nagugustuhan ko siya. Kahapon ko pa nilagay yung keratin ha, na pinadala sa akin ng Pretty Angel Shop. And hanggang ngayon, sobrang manageable pa rin ang buhok ko. Hindi ako nagsuklay. Once lang ako nagsusuklay. If you've been watching my vlogs, alam nyo na isang beses lang ako nagsusuklay. Every after shower lang. Yun lang. Tapos hindi na ako nagsusuklay. I don't need to suklay it at all anyway. Kasi super manageable niya. Ang ganda niya sa buhok. Lunchtime, I will have fish. And ito yung paborito kong tuyo. We call it dangay here in Cebu. I'm not sure what you call it in Manila. Or not sure if you have that in Manila at all. But yes, yummer! Good morning guys! Katatapos ko lang i-film yung intro ng review ko. I reviewed the Glamworks BB Cream ito at saka the LA Girl Gel Liner. So yeah, I'm just going to transfer the files from the memory card. Ang dumi ng kamay ko. Nilinis ko kasi yung brush ng LA Girl na Gel Liner kasi binalik ko siya sa packaging. And yung lipstick swatch is this one, the e.l.f. Moisturizing Lipstick in the shade Rosy Go Round. This is what I have on my lips right now. I really like the shade. You guys know me. I love pink lipstick. So yeah, so nice. I painted my nails yesterday nga pala guys. I used the... Wait, where is it? This one. The Revlon in the shade Vintage Rose. So it looks like that. At first, I didn't like it. But now, I'm actually really liking it right now. I will have my brunch kasi 11 pa. Pero wala pa akong breakfast. So brunch. I have my rice right here. And then, we call it humba. I do not know what you call it in Tagalog, but I have my drink right here, pineapple juice. And yeah, let's eat. Ang lakas ng ulan. Kailangan ko pa namang i-update tong review ng BB Cream. Kaya lang sobrang lakas ng ulan, hindi nyo ako maririnig ng maayos. I'm already saving my Get Ready With Me video. This one, yeah, 19% na siya. It is going to be the video na kasunod nitong vlog na to. And I am uploading the video right next to Get Ready With Me, which is an inspired makeup look. I'm not gonna show you guys the title yet para surprise, but yeah, it's at 35% right now and 248 minutes remaining. Actually, ang bilis ng internet ngayon. Bongga ang globe. Bongga. Tinart ko tong i-upload mga ano lang, 2 hours ago lang and 248 minutes remaining. That's actually really, really good. Sana tumigil na ang ulan para ma-update ko na yung BB Cream review. Katatapos ko lang i-update yung review nitong BB Cream at saka nitong gel eyeliner. And you guys, ang ganda ng buhok ko. As in, super shiny. I'm not sure if you can tell, pero napaka-shiny ng buhok ko, no? Hindi ako naglagay ng Claril. Ito lang tagay yung ginamit ko, yung keratin. And, ang dami, oh. Pero yeah, ang ganda ng buhok ko. Napaka-shiny niya. Ano lang to, hindi to isang sachet talaga. Kasi the last time I used it, hindi ko naubos yung isang sachet kasi super nipis ng buhok ko. But yeah, super shiny siya, guys. I like it. Good morning, guys! Ang aga ko nagising. Mga 4 pa lang gising na ako.
I do not know why. And nag-marathon ako ng vlogs ni Ann kasi hindi ko alam kung bakit nag-stop mag-show up sa subscription ko yung mga vlogs niya. And yes, ang cute-cute ni Baby Ju. As in, my God. Gusto ko siyang 6 na ngayon, so 2 hours na ako nanonood ng vlogs ni Ann. I just finished editing one video, yung Get Ready With Me. No, not really. Yung Glamworks na BB cream review ko, na-edit ko na. And parang nahihilo ako. So, I'm gonna take a nap. Sandali lang. Pero yeah, para ako nahihilo, nakakaloka. Siguro dahil sa kulang yung tulog ko. I don't know, but I'm going to take a nap right now. Hi guys! It's time for shout-outs for this week. Nagising ako kaninang-kanina pa kasi almost 2 na ngayon and nagising ako 11. So, nakalista na lahat ng shout-outs. Okay, my first shout-out goes to my college friend. Kasi na-discover niya yung video ko. Pinapanood daw ako ng kapitbahay niya, tapos narinig niya yung boses ko and she was like, that voice sounds familiar. And yun, message niya ako sa Facebook. So, hi to Jojelyn Villaflor from CIT University. Hi, Miga! And hi to Hazel Torres. She doesn't watch my videos. Hindi niya nga alam kung ano pinagsasabi namin sa Facebook kasi naka-group chat kaming tatlo lang. And she was like, what is this? And I was like, yeah, but hi to Hazel Torres and to Jojelyn Villaflor. Sila lang talaga yung true friends ko. True friends! Yeah, nung nasa college ako. And I'm so thankful na nakilala ko silang dalawa. So, hi sa inyong dalawa, kahit hindi nanonood yung isa. And I'm not sure kung nanonood pa rin si Joe, but whatever. Sa kapitbahay ni Joe, thank you for watching my videos. Hi to Merjma Despi, and her birthday is on October 19. Sana maalala ko na i-greet kita on that day, but hi sa'yo. Hi to Rizel Eskin and to her husband, Muner. Meron silang channel. I will leave the link down below. Hi to Ina. Siya yung taga Cebu na YouTuber din. I will leave the link down below. Hi to Ria Banana. Isa siya sa mga Pilipina YouTubers din. Again, link will be down below. Hi to Angela White. And hi to Almira Maulayan. I really like that last name. Akala ko Maulion. I pronounced it Maulion last time and she was like Lion. So, Almira Maulayan. That is such a nice surname. Hi to Yang Yap Capsulo and to her daughter Bella and to her mom Bing Yap. Memorize ko na yung pangalan yung tatlo. I will leave their channel link down below. And hi to Lorena J. Scottfield from Australia. Oh my goodness. She has a channel. I will leave the link down below. Hi to Jenny Berlin Duhigko. Hi to Chini Hover Juane Maisuki. Hi to RC Padilla, Vanessa Nemluville, Jessa Dalion, Nika Rose, Amihar Rahima, Rikes Lin, Mary Joy Majoy, Jester Bagay po Erna. Hi, Cindy Kabanatan Giray. Hi to Queen Ni. Hi to Angie Urbias Nonato Donaire. Yes. Hi to Jen Eugenio and to her boyfriend Dale. 2 years and 3 months anniversary nila sa October 9. My gosh, 2 years and 3 months. Keep it up, keep it up, keep it up. Sana magtagal pa kayo ng bonggang-bongga. Hi to Ailazir Anver, Lori Morante, Arian Celestine Denero, Angelica Costales, Lucille Cas, yan yung mga suki-suki ko eh. Jennifer Tiangco Formalejo, Maara from Iloilo. Hi Maara. And hi to Kishi Bonifacio, Camille Villanueva, Andrea Perez, Bill Henry D. Hi. Hi to Patricia Abad, na ano siya, na-confine siya sa hospital because of dengue. My gosh guys, mag-ingat tayong lahat. Nakakaloka yung dengue na yan. I hope you're 100% okay na ngayon. I'm pretty sure nakalabas ka na, right? Hi to Heidi Claire. Hi to Evangelique Opolencia and to her husband Gerald Opolencia. Hi. Hi to Shishel. And last one, hi to Megs Villaver Valdez and to her husband Raymond Valdez. Hi. So that's it for the shout out. Thank you so much guys sa walang sawang panunood ng aking mga videos. And yeah, I will end this vlog right now para ma-edit ko na siya and ma-upload ko na siya ng bonggang-bongga. I'm actually uploading my Get Ready With Me video with outfit
churva. But yeah, it's at 86% right now. 73 minutes remaining. So pagkatapos niyan, upload ko na agad-agad ang aking vlog kapag natapos ko siya ma-edit. But yeah, thank you so much guys for watching. See you tomorrow. Bye! Oh, by the way, na-upload na yung haul and mini giveaway ko. Do not forget to check it out para makasali kayo. It's open for Philippines residents only. I'm sorry, wala akong budget para sa international shipping. So yeah, that's it for this video. Okay, bye-bye na talaga guys. Bye na talaga. Bye! Be good!